104.7 IFM. Report! Sa ibang balita mga idol, inaprubahan naman ng Kongreso ang 6.793 trillion pesos na pambansang budget para sa 2026 na nakatuon sa pagpapabuti ng edukasyon, kalusugan at agrikultura. Kabilang sa mga prioridad ng budget ayon kay Senator Sherwin Gatchalian ang malaking pagtaas ng pondo para sa Department of Education, mga state universities at sektor ng kalusugan, pati na rin ang suporta sa mga programa tulad ng school-based feeding program at zero balance billing sa mga ospital. Pinagtibay din ng bicameral panel ang mga hakbang para sa transparency at accountability, kabilang ang online na publikasyon ng mga budget documents, live streaming ng deliberasyon at aktibong pakikilahok ng civil society. Samantala, pinababa ang budget ng Department of Public Works and Highways upang bawasan ang hindi epektibong gastusin at inilaan ang unprogrammed allocations para sa mga emergency at standby projects. Umaasa naman ang mga kababayang Pangasinense na ang naaprobahang budget ay makatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya at sa pagpapalakas ng mga programang makapag-aangat sa sektor ng agrikultura na pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.